Bukod sa dadagdagan yung toll collection points, pansamantala rin ititigil ng pamuna ng North Luzon Expressway ang roadworks para maiwasan po ang matinding traffic. At may unang balita si Darlene Kailay. Darlene! Igan, magandang umaga. Sa mga oras na ito ay nagsisimula ng bumigat ang daloy ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Kaya para sa mga babiyahe pa lang, silipin natin muli ang sitwasyon dito sa NLEX. As of 5:45 AM hanggang saksalukuyan, moderate to heavy na ang lagay ng trapiko papasok sa Mindanao Avenue Toll Plaza. Ito ay ang mga motoristang papunta sa bahagi ng Karuhatan sa Valenzuela. Ang bigat ng daloy ng trapiko na ito ay tuloy-tuloy papuntang Smart Connect Interchange hanggang northbound lane sa bahagi ng Marilao, Bulacan. Ayon sa NLEX Traffic Tollways Management, ang makapal na volume ng mga sasakyan ay dahil sa isang activity sa may siyudad de Victoria maya-maya, hindi pa rin dahil sa Semana Santa. Sa mga dadaan naman sa may Balintawak, kung kanina ay moderate ang galaw ng mga sasakyan sa southbound lane o yung mga palabas ng NLEX, ngayon ay banayad na ang lagay ng trapiko sa bahaging yan. Bagamat bahagyan ang nagkakaroon ng pila sa may toll plaza. Sa Miyerkules Santo o bukas inaasahan ng simula ng mas mabigat na daloy ng trapiko sa kahabaan ng NLEX, lalo na sa mga tukoy na choke points dito, gaya ng Balintawak, Mindanao Avenue, Bukawe, Tarlac, San Miguel at Tipo Pol Plazas. Ayon sa pamunuan ng NLEX, nakahanda sila sa 10% hanggang 15% dagdag sa volume ng mga sasakyan ngayon sa Semana Santa. At para maibsan yan, plano nilang magdagdag ng hanggang 50% ng toll collection points simula bukas. Sinuspindi na rin daw ang mga roadworks para mas mapaluwag ang expressway maliban na lang kung kakailanganin ng mga safety repairs. Gagamitin din daw ang mga porta booths at portable collection equipment para solusyonan ang nakaambang build-up na mga sasakyan sa ilang toll plazas. Igan, patuloy pa rin natin ang antabayanan ng sitwasyon dito sa North Luzon Expressway. Balik sa iyo. Maraming salamat, Darlene Kailay.